Okay, Happy New Year sa inyong lahat at syempre wishing everyone a better year kasi dapat ito ay ang year of recovery for all. Also, to start the year, I am also starting this podcast. So, ang overview nito, this podcast was conceptualized last 2010. So I have a lot of hesitations and first, I don't have gears. Also, during that time, 2010, wala pa ako masyadong mabilis na internet. But I still kept dreaming of starting this podcast. And noong nag-start naman yung pandemic, when we started work from home, I had a lot of time to think and organize the show format and decided that this 2021 I will launch this podcast. So I'm very thankful that I hope it's not too late pa to start this podcast, but nevertheless, eto na, inumpisan ko na tong podcast na to. And so everyone, welcome po dito sa Usapang IT. Yan. So what do we expect from this podcast? Okay, so my discussion, this podcast is about the everyday life and adventures, believe it or not, ng isang IT guy. So I want to share my insights. I want to ask questions. I want to ask for help on my fellow IT professionals. And also, I want to work with vendors, specialists, para masolusyonan yung everyday struggle ko with IT or ICT, MIS, or whatever na tinatawag siya sa iba't ibang industries these days. Okay? And also, through this podcast, I hope na magkaroon pa ng technology updates since technology is moving quite fast. I need to keep up, or we need to keep up with the latest trends, best practices dito sa industry para makasabay tayo. And this podcast is for IT professionals, students, or kahit sinong interesado sa IT field na ito. And then, every episode, different set of topics ang i-discuss natin. And as much as we can, we'll try to invite professionals to share their experience and expertise and their insights para dito sa podcast na ito. And hopefully, at the end of every episode, meron tayong natutunan from this episode. And we also have an idea on how to better deal with our everyday struggles, especially in this industry. Also, you can ask questions. You can send them over Twitter at Usapang IT or send me a message on my Facebook at Qurai TV, and you can email me at usapang-tv@gmail.com. You can also follow me on social media. My social media on Facebook is Qurai TV, and then on Facebook, Twitter, Instagram, and YouTube. Sa YouTube naman, follow me at Qurai Ryu. So, ang episode na ito ay available sa Spotify. At the same time, yung video version nito is available naman sa YouTube channel. Okay. So, this week's topic is, umpisahan muna natin, usapang all-around IT muna. Okay? So, I started my career way back 1999, pero not as directly IT professional. But from 1999, doon na nag-start yung interest ko na mag-full-on IT tech support. So, during that time, IT kasi, ang treatment nila is para kang alam mo yun, para kang technician, or let me say naman during that time, hindi pa ganun sabihin na natin in demand, or hindi pa ganun daw kailangan ang IT sa isang company.
especially during 1999. I began working in a manufacturing company and hindi pa nila ganun binibigyan ng importance ang IT department. At the same time, wala pa rin talagang expert or subject matter sa IT sa company na yun. But eventually, nung na-realize na nila na meron ng need, meron ng requirement, at yun, doon ako nag-umpisa mag-step in, volunteer na mag-repair ng mga computers. And eventually, nag-evolve yung role ko into a all-around IT guy in the company. So, pag sinabi nating IT guy, ibig sabihin na, pag sinabi nating all-around IT, ibig sabihin natin is a one-man IT team. So, from saan ka ba magsisimula pag IT? Unang-una, syempre, magsusupport ka pag may problema sila sa computer, hindi sila makapag-save ng file, hindi sila makapag-print, hindi sila makapag-network, ayaw mag-on yung computer. At the same time, hindi lang titigil pala doon, pati pala projector, pati ang CCTV, anything electronic na sa'yo na iaasa. So, yun yung naging role ng mga IT o one-man IT guy. And eventually, noong nagtatrabaho na ako sa isang tawag nila dito is solution provider company, doon ko din na-realize or nakita na marami pala na ganong setup sa mga company, especially when I'm working with mga hospitals, mga manufacturing company. During that time, 2007, talagang makikita mo halos isa lang yung IT personnel per company, pero malawak masyado yung coverage ng kanilang task. Maabot na hanggang server support, network support, events, sinahawakan na rin. Maabot din sa konting programming kasi andyan na yung mga automation project dun sa mga IT guy. Ngayon, pag nag-hire sila ng IT, ang assumption nila is alam na lahat nung IT guy yung trabaho pagka na-hire sila sa company. Pero ang reality, hindi ganun kasi walang itinuturo pa or hindi naman lahat iyon ay naituturo pa sa curriculum that time. Although sabihin nila marunong kang although ayun nga, hindi naman itinuturo sa school na kapag hindi ka makapag-network sharing, hindi ka makapag-transfer ng file, nag-error si Windows, nag-error si printer, hindi siya naman tinuturo. Kaya medyo nahihirapan. Merong struggle. At the same time, yung mga programming din, halimbawa, hindi ka naman programmer ka pero hinire ka as IT or MIS, nag-iiba na rin naiiba yung linya. And minsan, merong mga IT guy na technical lang na hindi naman nakaka-crossover into programming, into networking, into server na nahihirapan doon sa qualifications. So, ano nga ba yung qualifications na sinasabi, 'di ba? Kasi pag sinabi nila dung sa pagka tinignan mo yung job posting, dapat marunong lang ng Microsoft Excel, Word, PowerPoint, marunong mag-troubleshoot ng computer. Pero as you grow with the company, lumalawak din yung scope. And minsan talagang hindi na rin nauubos na rin yung oras nung IT guy nung all-around IT guy sa pagsusupport nung mga ganong klaseng tawag nila calls sa mga end users. So, niisip natin kung may qualifications na ganon, are you already equipped ba para makapag tawag dito, para matugunan yung role na hinahanap. So, mostly sa mga OJT na nakakatrabaho ko or kasi minsan gustong humingi ng tulong para makuha yung hours nila, napapansin ko pagka sila mag-OJT sa'yo,
talagang halos zero experience or exposure dun sa real world na nangyayari. Kaya as much as we can, tinutulungan namin yung mga OJT kung paano pinatatakbo ang isang organization when it comes to maintaining or implementing sets of policies within the corporate scenario. And most of the time, tinatanong namin sila, alam nyo ba yung pinapasok nyo? Dahil talagang from start, although by curriculum, talagang maraming tinuturo, pero pagsalang nila doon sa real world, talagang na sabihin na natin talagang parang yung napag-aralan nila is konting-konti lang yung kaya nilang i-apply doon sa actual world. So, as a one-man IT team, at least kung ikaw ay magi-start ng isang IT department, at least sana or equip tayo doon sa mga basic na kailangan sa isang pagpapatakbo ng isang company. At least man lang is qualified tayo for basic networking, basic Windows knowledge, office applications, Wi-Fi, internet, Wi-Fi, marami kasing category, pero halimbawa, umpisahin muna natin sa troubleshooting. So, marunong ka mag-troubleshoot at least ng hardware, may basic knowledge ka sa Windows, operating system, may basic knowledge ka sa Microsoft Office, and then basic networking principle, at least may idea ka kung paano gumagana ang IP address para nakakapag-share ka ng mga files. At the same time, sa printing, may idea ka kung paano na-network yung isang printer galing sa isang computer on a small office environment para at least mapatakbo mo yung everyday operations ng isang small organization. At the same time, since noong 2007, hindi mo pa kailangan masyado ang internet and Wi-Fi. Pero ngayong 2020, dahil nag-boom na yung technology, kailangan lahat connected sa Wi-Fi and internet. At the same time, meron pang bring your own devices. So, yung isang all-around IT dapat may basic knowledge siya sa routing, sa Wi-Fi, sa network para papaano niya na pag-i-interact yung mga kailangan na information na yun para makapag-deliver ng seamless ng transmittal ng information within that organization. So, ano ba yung mga karaniwang pros kapag one-man IT team ka? Well, sa akin, unang-una, ang pinakamagandang pros dyan is experience. Dahil experience is a very good teacher para sa atin. So, the more na nararanasan mo siya, the more na natututo ka ng diskarte doon sa certain problem. And isa pang pros doon is you keep on learning. Dahil kung laging unique yung mga challenges na na-encounter mo, the better. Kasi marami kang mailalagay na experience sa iyong resume. And yun yung magiging expertise mo pagdating ng araw, yung mga natututunan mo. Isa pa pros doon, kung lagi mo siyang nasosolve, lagi mo nagagawa ng solution yung mga problem, isang pros doon is you will gain trust from your end user, your peers. Kasi syempre, the more na marami kang nasosolve na problem, is the more din sila na magkakaroon ng trust and confidence na magpa-support sa'yo. So, kung lahat yun, sabihin na natin 80 to 90% is nasusolusyonan mo, tumataas yung trust rating mo doon sa yung mga end users. And eventually, yung trust na yon is magkakaroon ng credibility doon sa yung sa yung work. So, as an one-man IT team, lumalawak yung expertise mo hindi lang sa isang field.
For example, hindi ka lang sa hardware, matututo ka rin sa software, matututo ka rin sa networking, matututo ka rin sa programming, and then yung mga ibang bagay na related doon, for example, yung mga CCTV, yung mga ganon, yung mga ibang specialized equipment na darating. Kung fortunate enough ka na supportive yung company na makapag-provide sa'yo ng mga ganong equipment, nakakaroon ka ng expertise dun sa mga sa mga bagay na yan. So yun yung isa sa mga nakikita kong pros ng isang one-man IT team. Ang nakikita naman natin ditong cons is syempre overloaded, no? Dahil sa dami ng expertise, sa dami ng mga hinihingi sa'yo, yun, nabubulunan or you're getting choked up doon sa mga requests ng mga end users mo. And eventually, ang isa sa mga constant is burnout. No? So, dahil sabihin na nating mahina ang support ng management, and then malakas ma-pressure yung peers, and demanding yung peers mo. So, kung mababurnout ka dahil ikaw lang yung mag-isa sa isang organization, especially kung ang organization is medyo malaki at isa lang yung IT personnel na nandun, is talagang mahirap and it's a big challenge. So, yun naman yung nakikita kong magiging cons para doon sa isang one-man IT team. Pero, in the end, since IT is nag-evolve and maganda lang dito is kung talagang willing at alam ng isang professional ang pinasok niya lalo na for this job, yung IT, is I think mas maganda na maranasan muna niya na maging one-man IT team kasi lahat ng diskarte matututunan mo, and same time makaka-build ka ng experience kasi lalo na doon sa mga mahihirap na task at saka yung mga challenges na first time mo lang mararanasan. So, in the end, kung talagang natutunan mo na siya, nagkaroon ka na nakaya mo na yung one-man IT team, eventually kung may integrate ka doon sa organization na meron ng talagang team, yung expertise mo pag nagpunta ka doon, may i-share mo, at the same time yung hindi mo pa nararanasan is matututunan mo. Pero most likely yung diskarte is naumpisahan mo na. So yun naman yung talagang maganda doon para sa isang all around or one man IT team. Yun. And hindi rin masama na maging one man IT team ka dahil malaki yung malawak yung possibilities kasi para sa iyo sa akin kasi yung experience mo, yun yung magiging laman ng resume mo. And eventually, yun yung magiging pambenta mo sa mga organizations na naghahanap ng mga qualifications na gano'n. So, para sa akin, mas masarap mag-start as a one-man IT team dahil nga doon sa sinasabi ko kanina na marami kang talagang matututunan. And eventually, itong podcast na ito is dinidiscuss niya nga yung tungkol sa mga challenges ng IT. So, kung ikaw ay one-man IT team, yung specialization mo sa desktop, laptop, networking, Wi-Fi, firewall, VoIP, web conferencing, storage, mga projectors, mga equipments, email, hosting, printers, CCTV, servers. Pagdating mo sa servers, yung virtualization, backup and disaster recovery, data loss prevention, virus, malware, phishing, and other security. And yun, yung mga corporate events na merong support ang IT. Then, Data Privacy Act and BYOD. Yan, kung talagang one-man IT team ka, lahat ng yun
possible na maging expertise mo talaga. And in the end, kung lahat yun marunong ka, napakagandang napakagandang armas para sa'yo, para mag-upgrade yung career mo bilang isang all-around IT. Ayan. So, ayun ang ating ating pinag-uusapan ngayon. Siyempre, ang usapang IT na to ay hindi magiging posible kung wala ang tulong na ating mga kaibigan. Siyempre, shout out muna tayo sa mga friends natin dyan. At kung meron kayong question sa topic natin na nandito, pwede kang mag-send sa akin via sa Messenger, via Facebook at Qurai TV. At kung napapanood mo ito sa YouTube, pwede ka naman mag-comment down below para makita na mabasa ko yung mga tanong nyo, and eventually sasagutin natin lahat siya at the end of the program. Ayun. So thank you very much sa mga tumulong sa atin para maging possible ang pag-uumpisa ng taon na ito at maging possible din itong podcast na pinapangarap ko since 2010, and hopefully magtuloy-tuloy ito. Okay? So, on our next episode, ayan, kanina pinag-usapan natin ang usapang all-around IT. So, one-man team IT. Sa susunod natin episode, try naman natin pag-usapan yung usapang desktop at laptop. Diba? Sa isang organization, ano ba talaga yung standard na specs ng desktop ngayon at ng laptop? Ano ba yung mga kailangan natin i-consider kapag nagre-recommend tayo ng desktop at laptop sa isang sabihin na natin, umpisa natin sa bahay, sa small, medium business, sa big business, at sa iba't ibang klaseng applications para dyan. Ano yung mga common specs and types of deployment. Okay? Ayan ang abangan natin sa susunod na episode ng Usapang IT. Okay? At kung bago ka pa lang dito sa podcast na ito, be sure na i-follow and subscribe mo ako sa aking podcast. Available naman ang podcast na to sa iba't ibang podcasting platforms. And at the same time, available din ito sa YouTube in the meantime. At sa susunod, itry natin kung maging available na rin siya sa Facebook. But as of this few episodes, I think mag-start muna tayo sa podcast and YouTube. Okay? So again, thank you so much for listening sa aking pilot episode ng Usapang IT. I hope sa ating pag-uusap, meron din tayong iba't natutunan or insight sa kung ano ba yung role or adventures ng isang IT professional. Okay? And again, kung may tanong ka lang is kanina doon sa aking mga social platforms, sundan nyo lang ako at ipopost ko na rin to sa description. Ganon din sa aking YouTube channel. Okay? Thank you so much for listening. Kung kayo ay nakikinig sa podcast, at thank you so much for watching kung ikaw naman ay nanonood sa aking YouTube channel. Again, I will see you guys on the next episode ng IT. This has been Qurai, and have a nice day.